Hello guys, nandito tayo ngayon sa 2-stroke Bicol motovlog featuring RXT 135 engine from stock gear. Nag-convert ng 5 gear at hindi na kontento yung may-ari. Kinonvert na namin sa 6-speed gear ratio. So abangan natin, tunghayan natin kung paano natin isi-set up ang makinang ito. Let's go! Lumilipat ako tapos iintitin mo. Dali mo sino ang angat. Dumi-dumi mo. So mapapansin nyo guys, itong 6-speed transmission ay grind sa bawat shafting ng kabilaan. So sa kabila din meron din kaltas kasi hindi siya kasya sa crankshell ng RXT engine. So kaya nagkaltas tayo ng about 4mm yata to ang total na kaltas. About 2mm sa kabila, 2mm din sa kabilang shafting, ganon din sa kabilang gear. Kakaltasin din natin to, ito, yan, mabawasan din natin yan. Saka itong kabila, yung kabila, ito kasi hindi kasya yung yung bearing kabilaan, medyo nakalutang na, so hindi magkakasya yung oil seal sa push rod, at ganun din sa kabila yung main bearing. Ito. So gagawan natin paraan para maging compatible yung transmission. Let's go. Hindi ka sumaksa. Linawin na natin, hindi ka sumaksa. Ano naman aminin yun? Sinungaling ka na hindi ka ikaw. Sinungaling ako na ako yung sumaksak dahil nasasaktan na po. Tingnan mo, ayan, gumagana yung tingnan mo yung bukas ko. Gumamit? Bakit mo ba ang tanungin? Gumamit? Ano masabi? Gumamit? Bakit mo ba ang tanungin? Gumamit? Ano masabi? So guys, may ito naman yung susunod natin, itong shift drum ng 6-speed gear ratio, kasi may konting modification tayong gagawin. Ang butas kasi ng shift drum sa crankshell ng RXT ay malaki, hindi siya fit masyado sa crankshell niya. So gumamit tayo ng ball bearing para sa modification na ilalagay, dahil ito yung pinaka fit sa engranahe ng shift drum crankshell ng RXT. Kaso ito is masyadong malaki, hindi pasok, so magkakaltas tayo sa part na to. Babawasan natin yan para maging compatible sila sa loob. So let's go. So guys, umpisahan na natin ang pagkaltas nito. So, gumamit ako ng portable bench drill
para umpisa ng pagkaltas, para accurate ang mababawas at hindi siya masyadong pangit ang pagbabawas. Gagamitan ko siya ng bench drill at grinder pagkakaltas ng itong shift drum. So abangan nyo na lang mamaya kung yung modification ng kakalabasan. Tingnan na lang natin kung maganda ba ang resulta. So guys, ito na siya. So kasyang-kasya na. Maganda yung play. Maganda siya. So shift. Ito na yung shift drum niya. Fit na siya sa loob. So salamat sa portable bench drill, hindi tayo masyadong nahirapan sa pagkakaltas ng tamang sukat ng shift drum dito. So titingnan natin kung align ba yung pagkaka-install ng transmission at ang shift drum. So abangan natin mamaya. Ayan na guys, i-install na natin yung transmission na 6-speed tsaka yung shift drum. Fit na fit sila, saktong sakto na, halos kung isipin flat na plate, pero modified to, modified na to kasi 6-speed na 4-speed lang yung stock ng RXT So kasama ang palad, may kaunti tayong babaguhin dahil yung dating nakalagay na transmission dito ay 5-speed na DT100. Sa kasama ang palad, ang itong shafting ng shift port ng DT100 ay malaki. So kinalkal nila ito, kinalkal nila yan para magkasya itong shafting dito. Dahil yung 6-speed ng transmission na gagamitin natin ay maliit ang shift rail, mga shift port, maluwang na siya, sobrang luwang. So aalamin natin kung anong remedyo ang pwedeng ayusin, kung pipill up ba tayo or mag-washer or spacer bushing. So abangan natin guys kung ano yung mangyayari. So guys, ayun na, taniman na natin siya ng tingga. Ito, na-fill upan na natin lahat ng oversized na shafting para mag-cash itong shafting ng 6-speed natin. I-drill na lang natin dito para magkasya ito isa-isa dito, ganun din para mag-swak lahat, para ma-align din shift port. Sasalang natin siya mamaya dito sa drill. So abangan natin guys kung ano yung resulta. So maya antay-antay lang tayo. Isama kita sa anak mo. Okay guys, basically na-install na natin yung transmission at shifting drum. Ang susunod na proseso na lang ay ang alignment itong shifting drum, kasi hindi pa to naka-align. Baka magmimintis pa yung ano natin, paglipat-lipat ng gear. Oops, ang nakita to.
Naku po. Tanggalin muna natin tong palaman kasi babaklasin ulit natin ito. Bali, ang sunod na process nito RXT 135 ay ang alignment na ng shifting drum. So, set up natin to ng maayos kasi para tama yung play at walang miss gear kada lipat-lipat niya ng gear position. So abangan nyo na lang guys kung ito yung pinaka-komplikadong trabaho pag-set up ng 6-speed na gear ratio. Abangan nyo na lang guys. Let's go! Just between me and you, yeah. Give it to me, baby. Nice and slow. Climb on top, ride like you're in a rodeo. You ain't never heard it sound like this before. Cause I ain't never put it down like this. Soon as I come through the door, she get the pulling on my zipper. It's like it's a race who could get undressed quicker. Isn't it ironic how erotic it is to watch them thongs? Had me thinking about that ass after I'm gone. I touched the right spot at the right time. Lights on, a lights off, she like it from behind. So seductive, you should see the way she whine. Her hips in slow-mo on the floor when we grind. Long as she ain't stopping, honey, I ain't stopping. Dripping wet with sweat, man, it's on and popping on my champagne campaign. Bottle after bottle is on, and we gon' sip to every bubble and every bottle is gone. I take you to the candy shop. I let you lick the lollipop. Go ahead, girl, don't you stop. Keep going till you hit the spot. Whoa. I'll take you to the candy shop. One more taste of what I got. I'll have you spending all you got. Keep going till you hit the spot. Whoa. I take you to the candy shop. I let you lick the lollipop. Go ahead, girl, don't you stop. Keep going till you hit the spot. Whoa. I'll take you to the candy shop. One more taste of what I got. I'll have you spending all you got. Keep going till you hit the spot. Whoa. Paano ko naman aminin yun? Sinungaling ako na ako yung sumaksak dahil Ayan na guys. Tapos na nating kabit ang buong tutorial ng pagkabit ng transmission ng 6-speed sa RXT 135 na makina. Kung nagustuhan ninyo na ang aming pagkabit ng transmission sa makinang ito at kung may mga gusto kayong matutunan, pwede kayong mag-comment sa section sa ibaba. At kung nagustuhan ninyo ang aming video, itong tutorial ng pag-setup ng 6-speed, maaari nyong i-like ang aming video. At kung gusto nyong abangan ang susunod na proseso ng makinang ito, huwag nyong kaligtaang mag-subscribe sa aming channel. At pwede kayong mag-comment sa baba kung gusto nyong magpa-shoutout. At kung gusto nyo rin matutunan ng iba pang setup ng makinang ito dahil i-upgrade pa natin at papalakasin ang RXT na ito dahil ang RXT ito sa susunod na video ay naka overstroke, so nakaangat siya ng 1.5 mm. Abangan nyo, papagawa pa natin tong crankcase dahil sumasayad pa. At yung cylinder block pinapagawa pa natin sa Manila. Taantayin pa natin na dumating. At kung gusto nyo rin matutunan kung paano pag-convert ng clutch release nito dahil yung dating clutch release niya ay nasira na at kinonvert na namin. Kung willing kayong malaman kung ano ang pag-modify ng clutch release sa loob, maaari kayong mag-comment at gagawan natin ng full tutorial ang clutch conversion kapag sira na ang clutch release ng RXT natin. Sa mga willing matuto, comment lang kayo. At
sa mga gustong abangan ang setup nito sa makina, sa head, sa cylinder block, abangan ninyo, mag-subscribe kayo. At dito na lang muna tatapos ang ating tutorial ng 6-speed. So guys, huwag niyong kalimutan subscribe, like, share nyo para naman na malaman na nga mga willing matuto sa pagkakalikot ng motor ang mga mahilig din sa two-stroke. So hanggang dito na lang ang ating video. So stay at home, stay safe, and have a nice day. Enjoy. Signing off. Operator pa lang, anong number ng boss mo? Anong operator? Anong number ng boss mo? Binato mo kami! Anong number na? Dinigit mo! Ikaw ang